Magandang tanghali, Luzon, at maayong buntag sa ating mga kaibigan sa Visayas ug Mindanao. Ako po si Billy Andal, and this is your show, Tulay. Magandang araw po, Presidente Rodrigo Roa Duterte at sa aking kaibigan kay Ronald Agbaya family ng Pagbilao, Quezon. Ngayon po, ika-24 ng buwan ng Pebrero at sa episode na po na ito ay makakasama natin ang Vice Mayor ng Bayan ng San Juan, Batangas. Tinutukoy po natin ay si Vice Mayor Eldebrando Bibong Salud. At pagkatapos po niyan ay ang ating regular na segment na Tinig ng Marino. Pagkatapos po niyan ay ipakikita namin sa inyo ang ikalawang bahagi ng aming pakikipanayam kay Miss Sweet Halili ng lungsod ng Tanawan sa lalawigan ng Batangas. Ngayong araw na ito ng linggo, mga kaibigan, ay itutuloy natin ang bayan ng San Juan at ang isang kilalang individual o anak ng bayan ng San Juan. As you all know, ang San Juan ay isang dito sa bayan ng Batangas ay kilalang tourism and agricultural municipality, kaya't mainam na mapag-usapan natin at maitulay ang mga magagandang bagay at kaganapan dito sa bayan ng San Juan sa lalawigan ng Batangas. At ngayon po ay kasama natin ang 12 years na konsihal ng bayan at ngayon ay first termer na Vice Mayor. Tinutukoy po natin ay si Vice Mayor Eldebrando Danyas Salud. Welcome to the show, Vice Mayor Salud. Magandang buhay po. Magandang araw po sa inyo. Well, salamat sa pagbibigay mo ng pagkakataon na makasama at makakwentuhan ka namin sa hinggil sa mga nangyayari dito sa Batangas. Pero bago tayo pumunta dyan na Vice Mayor Salud, sino ba si Vice Mayor Eldebrando Salud? Ako po ay isang family man na meron po akong 4 na anak. Ang aking pong misis ay taga Quezon po na napatira po dito sa amin. At kami ay nabiyayaan niya ng 4 pong mga supling. Ako po ay napapasok sa politika bilang isang konsel ng bayan noong pong 2001 hanggang 2007, tapos po 2010 to 2016. Ang konsel po ang bayan. Tapos up to present po, ako naman po ngayon ang Vice Mayor po dito sa bayan. Mahaba-haba na rin panahon na public servant ka, Vice Mayor. Kumusta naman ang pagiging lingkod bayan? Ayos naman po. Marami na po tayong natulungang mga kababayan. Lalo tigito nung unang panahon na wala pa pong pundo para po sa scholarship, nagpa-scholar po tayo ng mga bata nung panahong iyon na wala pa. Ikaw ay, kung hindi ako nagkakamali, Vice Mayor, 43-year-old pa lang. Opo. Doon sa 43-year-old, ilang taon yung pagserbisyo mo na sa bayan? 12 taon pong konsyal at may gitong 2 taon na Vice Mayor bilang pangalawang punong bayan. Mahaba-haba na rin karanasan. Sa tingin mo ay pwede nang hawakan ang pamamahala sa isang bayan na katulad ng San Juan? Yang sa akin pong palagay, mahaba-haba na rin nga po ang ating experience sa politika, kayang-kaya po natin yan. Well, as a konsihal, nung panahon, 12 taon na konsihal, anong nakita mong magandang bagay na nangyari noon? Magpatuloy ng pag-unlad po ng ating bayan, lalo po sa turismo. Yung mga panahon namin noon, mas gumanda po ang ating mga daanan. Lalo na yung papunta sa Laiya ho sa ating Laiya. tourism area. Na kung saan nandun ang magandang beaches ng Batangas o ng San Juan. Opo. Isa ako sa mga nakarating na sa Laiya at katulad ng sinasabi ng mga kasama, napakagandang lugar. Opo. Tunay po yun. Totoo po na napakaganda po ng aming karagatan dito po sa San Juan. Well, bilang Vice Mayor, ano naman ang pwede mong masabing kwento sa loob ng nakaraang 2 taon ngayon, to be exact? Ating pong na-unite, napagkaisa ko po ang buong Sangguniang Bayan
At nakita rin po naman nila sa akin ang pagiging magaling na presiding officer sa kanila. Opo. Kung sinasabi mong magaling at napagkaisa mo yung Sangguniang Bayan members, yung mga kagawad ng Opo. Sangguniang Bayan, paano ba ang karanasan or sitwasyon dati bago ikaw naging presiding officer? Ang karanasan po ng Sangguniang Bayan nung una, mahina po ang tinig ng Sangguniang Bayan. Hindi po masyadong napapakinggan. Pag sinabi mong hindi napapakinggan, anong ibig ang mga sabihin? may mga issue po na hindi po nababaliwala po ang Sangguniang Bayan ng panahon iyon. Ngayon po ay nagkaisa po kami at naging malakas ang tinig po ngayon ng Sanggunian. Naipakita po namin na malaki ang parte ng Sanggunian sa pamumuno sa isang bayan. So sa tingin mo, sa panahong ito na ikaw yung Vice Mayor, yung presiding officer ng Sangguniang Bayan, ay naia-assert nito ang kanyang kapangyarihan? Opo. Opo. Kami pong nabibigyan ho ng magandang paliwanag at kami po ay nagkakaroon ng consultation sa isa't isa upang sa ganun po ay mapakabuo kami ng mas magandang plano at mas magandang solusyon sa bayan po. Sa makatuwid nung ngayon ay kung ano ang papel ninyo sa Sanggunian, sa local government unit, nagagawa na ng Sangguniang Bayan. Sapagkat full support po ang Sangguniang Bayan sa akin, lalo po sa akin bilang kanilang presiding officer. Sa katunayan po ay 7 po sa incumbent na konsehal at po ang ABC President ay sumusuporta po sa akin. Kumpara nung nakaraang panahon na parang watak-watak at parang pwede ko bang sabihin o gamitin ang word na parang stampad o rubber stamp ang Sangguniang Bayan? Pwede po, sapagkat malimit po ay iisa po ang nagdesisyon at hindi po kami nahihingan ng anumang payo, suggestion. Pag sinabi mong iisa ang nagdedesisyon, ano ang tinutukoy mo? Ang amin pong mayor ang malimit pong magdesisyon lamang para po sa bayan. Ano ang masasabi mo, ang maikukwento mo ng mga bagay na mahalagang nagawa mo at na-contribute para sa kapakanan ng ating bayan? Ako po ay laging kaisa sa mga pag-akda ng mga ordinansa, batas at resolusyon na makakapagpaunlad pong lalo sa bayan ng San Juan. Bukod po doon, direkta po tayong tumutulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Sa katunayan po, pamula po noong 2001 bilang konsyal, lahat po ng aking itinulong sa tao ay galing po sa aking sarili, bulsa. So whatever financial assistance, Opo. hindi mo kinuha sa pondo ng bayan? Hindi po. Sa katunayan po, marami pong lumalapit sa atin dito po sa amin, lalo po dito sa aming tahanan. At yan po ay talaga po personal ko pong tinutulungan. Ano ang karaniwang inilalapit ng iyong mga nasasakupan? Yang may kakulangan po sa tuition, may kakulangan po Matrikula sa ng mga estudyante. Opo, may kakulangan po sa gamot ng mga may sakit. At bukod po doon yung mga iba pang pangangailangan na katulad doon ng pagwalang banyo pa, wala pa pong toilet, tayo po ay tumutulong doon. Personal po yun, hindi po nanggagaling sa munisipyo. Kung tutuusin, 17 taon ka palang public servant mo. Opo. Masasabi mo ba na lahat ng sulok ng nasasakupan ng bayan ng San Juan, naikot mo na at narating mo Opo. na? Lahat po ng barangay, kasulok-sulukan po ay akin pong napuntahan. At nakita ko po doon na marami pa rin po sa aming mga kababayan na kailangan pa rin po namin matulungan. Mabigyan po ng panahon para mas mapaunlad po ang kanilang mga kabuhayan. Ano ang pinakamalaking problemang nakita mo ng mga magsasaka? Yung magsasaka na nagpo-produce ng palay o nagtatanim at of course, bahagi rin ito ng mga bayan na maraming tanim na nanyo. Opo. Dito po sa atin ay nakita ko po na marami pa rin pong magsasaka. Sakahan, lupang sakahan na kinukulang pa rin po sa patubig. Na yun po ay bibigyan po namin ng prioridad na matugunan para po mas maging tumaas ho ang kanilang ani, ang ganyan, at maging produktibo lalo po ang kanilang pagsasaka. Sa niyog naman po ay maganda naman po ang may mga programa po kami sa niyog, namimigay po kami ng mga pananim. Kung putulin man nila yung matatandang puno, at least po sinasabi namin magtanim po ng panibago upang hindi po maubos ang mga
Yung, Well, mga kaibigan, sa amin pong pagbabalik ay itatanong natin kay Vice Mayor Salud kung ano ang kanyang gagawin kung sakasakali na siya ay maging punong bayan or mayor ng bayan ng San Juan. Huwag po kayong maalis mga kaibigan, magbabalik po ang tulay. For more than 3 decades now, the Philippine Amusement and Gaming Corporation has been a dependable partner of the government in changing the lives of the marginalized sectors. Over 70% of its earnings go to the government and community development projects. As PAGCOR fulfills its commitment to the nation, it will keep on inspiring, giving, and caring for those in need. Because in our journey to become a better nation, no Filipino should be left behind. Dapat maparating itong laman ng damdamin. Halika, I'll reveal my secret kung bakit laging nasa kondisyon ng boses ko despite my crazy schedule. Mega C, 2 capsules of Mega C every day and I'm on the go. Kahit sobrang hectic ng schedule ko, sa dami ng activities, kayang-kaya dahil sa Mega C. Pag may concert, mall show, TV guesting, musical play, recording, campus tour, or shooting and taping. Mega C assures na makukuha ng katawan ko ang maximum amount of nutrients sa mga food ingredients ng mga meals ko every day to sustain my daily grind. During my workout, swimming, jogging, playing my favorite sports, and partying. Mega C is sodium ascorbate in veggie capsules. Ultimately, Mega C keeps me away from common illnesses like cough and colds that could affect my singing. It also makes me radiant and foggy because of the efficient absorption it gives to my body. Di ba, Tita Mega? Yes, Gerald. The best tumulong ang Mega C sa absorption ng nutrients sa body mo. So sa ating mga Pinoy na super busy pero mahilig sa pagkanta, Mega C can also be your best friend. 2 capsules of Mega C every day and you're ready to be your own star. Alam nyo na, sekreto ko ha, Mega C, available sa mga leading drugstores nationwide. Well, ikaw Vice Mayor Salud, kilala sa palayaw o tawag na Bebong. opo. Wala pa pagkabata at lalong umangat yung pangalan ng Bebong sa panahon ng iyong panunungkulan bilang 12 taong konsihal at ngayon ay pumasok na sa 2.5 years as Vice Mayor. Pinag-uusapan nga natin kanina na ang San Juan ay kilala sa Laia at kilala ang bayang ito as a tourist destination. Opo. Ano ang nasa sa isip mo? Halimbawa na ikaw ay maging mayor sapagkat tapos na ang term ng nakaupong mayor ng ating bayan. Palalakasin po lalo namin po ang promotion sa tourism. Nang sa ganun po, mas marami pong pumunta na local at foreign tourists dito po sa amin para po mas makapag-generate po kami ng pondo para po sa pagpapaganda ng mga daan, papunta sa Laia at ganun pong pati ho mga hanap buhay po ng tao. Siyempre po, pag maraming turista, nakapagtinda-tinda po, ang mga kaliliitan, nagkakaroon po sila rin ng hanap buhay. So ang sinasabi mo, kung mas madidevelop mo pa, Opo. as mayor, ang Laia na bilang isang tourist destination, mas maraming trabaho para sa mga kababayan natin Opo. at of course, mas magandang buhay. Opo. Yung po ang sadya nating hinahangan na mapangat po ang buhay nila. Kaya po, kami po'y nag-usap-usap po ng aming grupo na aming pong gagawa ng paraan na madagdagan pa po ang pundo namin sa scholarship. Isa po sa aming pinaprioritize ay ang edukasyon po ng mga bata. Sapagkat pag ang amay nakapagtapos at makapagtapos ng pag-aaral, nakapagtrabaho mga yan, makakatulong po yan sa kanilang pamilya upang iangat ang kanilang buhay. Well, maganda yun. Gusto ko lang balikan yung tourism facilities improvement. Napag-usapan nyo na ba ng inyong grupo o ng mga konsihal at tagawad ng Sangguniang Bayan ang issue hinggil sa pananatili ng kalinisan ng baybayin ng Laia, San Juan, Batangas? Opo, malimit po ay nagkakaroon po ng coastal cleanup dito sa amin. Mga volunteers na naglilinis po, mga estudyante na naglilinis po ng baybaying dagat. Sa tingin mo, wala bang nagtatapon ng dumi o nagpapadaloy ng basura o Wala naman. wastewater sa karagatan? Kung magkaroon man po ng
dumi dito sa San Juan, yun po ay pagpalagay ko yung mga galing na rin ho sa ibang pamamaraan. Pero yung kami ho dito sa amin ay pinananatili po namin ang kalinisan ng aming pong karagatan. So talagang well-monitored Opo. at tinitingnan kung ano ang ginagawa ng mga dumarayo at saka mismo mga Opo. establishment sa palibot. Opo. Ang mga resort owner po ay talagang sila na rin po nagbabantay sa itong mga turista na magtatapon at sila na rin po malimit ang naglilinis din po ng kanilang tapat. Mapunta tayo doon sa usapin ng edukasyon. Sabi mo, paunlarin pa ang bagay na makakatulong sa pagbibigay ng pagkakataong makapag-aral yung mga bata. Ano ang eksaktong gusto mong mangyari para matupad dyan? Ang eksakto pong gusto namin mangyari, madagdagan pa po ang pondo ng scholarship po dito sa amin. Ang sa ngayon po ay may 18 milyon kaming pondo na 18 million. Opo, 18 milyon na amin pong inaprubahan ng Sangguniang Bayan na ngayon po ini-implement ng munisipyo para po makapag-aral ang mga bata. Nasa tingin ko po yung medyo may kakulangan pa pagkat marami pa rin pong mga bata ang hindi pa rin po nakapag-aral. Sa larangan naman ng kalusugan, alam natin may kalawakan ang kalupaan ng San Juan. Paano mo nare-reach o paano mo aabutin yung mga lugar na liblib Opo. dito sa nasasakupan ng bayan ng San Juan? Yung ating pong pipiliting matupad sa pamagitan po ng Sangguniang Bayan, pati po ng mga nanunungkulan sa bayan, na matupad po yung proyekto po ng ating minamahal na Gobernador, Dodo Mandanas, na magkakaroon po ng isang ambulansya kada isang barangay. Isang ambulansya sa bawat barangay. Opo. Yun po ay kanyang nabanggit ng mga nakaraan po niyang pagdalaw po dito sa amin. Kami naman ho ang bahalang mag-follow up kung para po maibigay naman yung project na yun. Sa tingin mo, kayang dagdagan o suportahan ng munisipyo kung sakaling kulang ang pondo para makabili pa ng dagdag na ambulansya? Opo. Tayo po ay may mga katulong din na departamento, national agencies, katulad po ng PCSO, na tayo naman po ay makakahingi rin po doon ng ayuda para po matupad na magkaroon din po tayo ng ambulansya. Bukod po yung parte ng munisipyo para mabili po yung ambulansya ngayon. Sa larangan ng infrastruktura, ano ang tingin mo pinakamalaking problema ng bayan ng San Juan and ano ang plano mong gawin? Sa amin pong pag-iikot-ikot, marami pa rin pong mga karsada ang medyo hindi pa rin po maayos ang mga daanan. May mga ilan pa rin pong karsada na hanggang ngayon po ay lupa pa rin na pag inulan ay nagdulubak-lubak na. Yan po ay isa sa aming malaking hamon sa amin sa susunod na manunungkulan o yan po ay amin dadagdagan ng pondo para po makapagpagawa po tayo ng mga karsada at nang sa ganun po maging maayos na lahat yan. Sa tingin mo, malaki pa ang kakulangan sa mga kalsada para makakarating ng mas mabilis ang mga produktong agrikultural? Madami, mahaba pa po. Mahaba pa. Nasa ngayon naman po ay accessible kapag tatatamba ka naman po na may maintain din naman po ang namadaanan ng kalsada ngayon. Pagka ganun mga kulang pa rin ho na para masimentohan. Karaniwan ng pinag-uusapan ang hindi sa kaugalian at estilo ng pamumuno ng mga nakaupong opisyal. At karaniwan, naglalagay ng kalsada papunta sa kanilang mga lupang pag-aari. May mga opisyal ng bayan na kumpleto na sa lahat at may negosyo ng pati pagsusupply ng yung water refilling station. Mayroong kumpanya sa internet. Lahat ng negosyo, pinasukan na. Ang tinutukoy natin in general, Vice Mayor Vivo. Gusto kong itanong sa iyo, straight from your eyes, ikaw ba ay tutulad din sa mga katulad ng ibang mayor na ganyan? Hindi po ako tutulad sa ibang mga mayor na gano'n. Wala po akong ini-interest na para sa aking sarili, kundi ho, ang aking po lamang gusto ay makatulong po ako sa aking mga kababayan. Ano na ang naitayo mong negosyo bilang konsehal at vice mayor ng bayan? Wala po. Wala pa? Oh. Zero pa? Zero pa ho. Okay. At hindi ho mangyayaring ninegosyohin ko ang mga tao dito sa amin. Hindi mo ninegosyohin ang mga tao
dito po sa Dito sa bayan ng San San Juan. Opo. Tatandaan natin yan. Opo. Sa akin pong mga minamahal na kababayan, tayo po ay magsisimula ng bagong mukha ng politika dito po sa ating bayan. Ibig ko pong sabihin doon sa pagbabagong iyon, ang hangad ko po namin, ng aming grupo, ako at ang aking grupo, ay ang mas padaliin, mas ilapit ang munisipyo sa tao, padaliin ang serbisyo na nanggagaling sa lokal na pamahalaan para sa inyo. Katulad ng ginawa ni Mayor Duterte ng Davao, nung siya nasa Davao pa, hindi po ako magtatayo ng negosyo o kung ano pa man na masagasaan ko po ang maliliit na mamumuhunan. Bagkus po ay mag-iimbita pa tayo ng mga investors dito upang magkaroon po ng mga trabaho ang ating pong mga anak. Well said. Maraming salamat, Mayor Salud. Maraming salamat po, Sir Billy. Well, sana po ay mayroon tayong natutunan sa ating ginawang pakikipagtalakayan kay Vice Mayor Bebong Salud ng San Juan, Batangas. At pagkatapos po niyan ay tunghayan natin ang tinig ng Marino na kung saan ay tatalakayin ni Nelson at Arian ang hinggil sa isyu ng edad ng mga Marino o seaman ng mga Pilipino na nag-a-apply ng trabaho. You guys may be asking, what makes me young and strong? It's Mega C, sodium ascorbate. Nothing beats Mega C. Take it from me, it's Mega C. For more than 3 decades now, the Philippine Amusement and Gaming Corporation has been a dependable partner of the government in changing the lives of the marginalized sectors. Over 70% of its earnings go to the government and community development projects. As PAGCOR fulfills its commitment to the nation, it will keep on inspiring, giving, and caring for those in need. Because in our journey to become a better nation, no Filipino should be left behind. Saan ka nakakita ng abogado na yung abogado mismo ang magbibigay ng kasadvance? Nangyari, pinapatay niya yung industriya. The landscape is changing now. Ito ang industriya maritima ng Pilipinas. This is our country's lifeblood. So it's time to turn the spotlight. Samahan ninyo kami sa 30 minutong makabuluhang pagtalakay at paghimay sa mga isyu ng industriyang ito. Dito lang sa Piling ng Marino sa PTV. Magandang tanghali sa ating mga giliw na taga-subaybay. Nandito na naman tayo sa Piling ng Marino sa ating mga kaibigan at mga kapatid sa Sugbo. Maayong udto kaninyong tanan sa atong mga kaigsuunan sa Zamboanga, Buenos Dias con ustedes, sa ating mga kaigsuunan, sa ating mga kapatid naman sa Hulo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngayon pong tanghaling ito, tatalakayan natin dito ang tungkol sa age limit. At para bigyan tayo ng paliwanag, para sa side naman ng mga money agency, mga kasama natin si Mr. Miguel Rocha, ang President at CEO ng CF Sharp Crew Management Incorporated. Good noon, Mr. Rocha. Hello, good afternoon. Thank you for having me on your show. There was an issue when we were there in Luneta regarding the age limit. What can you say about that? Well, I think that the issue with age limit is one that is, number one, it's a misconception that there is an age limit. Not to say that there are not or may not be principals or employers that use an age limit in a way of measuring their employees. But as far as the industry grows, there is no such standard. I think the more important thing is that it belies a lesser understanding of the real problem, which is the difference between contractual employment and direct employment. The Filipino seafarers are all under contractual employment, which means that they're employed on a contract-to-contract basis.
In these cases, they're evaluated primarily on their performance. So it goes to say that in some cases, seafarers that are doing physical jobs that are older in age might not be able to perform as well as their younger counterparts, and might then be a reason why seafarers' careers are generally only last maybe 15 to 20 years. Yeah, are they weighing the age versus the year of experience? Well, that's one of the things that plays against the natural instinct and intuition here in the Philippines. Many people believe that seniority carries a certain amount of weight. And certainly in jobs where you have a direct employment and you might have some seniority over time, that's not the way it works on board the ships. On board the ships, because contract to contract means performance-based evaluation, in fact, a seafarer that's been long on board might develop a sense of entitlement, feeling that his seniority has earned him a chance to maybe not work as hard and let the younger men pull some of the weight, perhaps. Just to make it clear, to avoid misconceptions, can a manning agency interfere, or do they have a say when an aging crew member is not preferred anymore, or they're not for rehiring anymore because they're already aged? Well, I can't speak for all manning agencies. I can speak to CF Sharp. And in our case, we are not involved in any way in deciding whether a seafarer is for hire or not for rehire. This is completely in the decision of the principals. I believe that this is a decision that rests with all principals, although I can't speak arbitrarily for all. But generally, the manning agencies are not involved with the selection process, the rehire process, the evaluation process. Once the seafarer is deployed and on board the ship, they're out of the manning agent's hands, and they're fully in the hands of the ship owner that employs them. Yeah, being a crewing manager myself as well, I have this experience. When there is an applicant, we'll send the resume of the applicant to the principal, and it's up for the principal to decide as to whether they are going to accept that candidate. But during my time, I have some colleagues who are about 6 years old, but those seafarers, they are already in that company for so many years. Sure. Well, I think you'll also find that if you want to lengthen your career as a seafarer, the number one factor to maintain such is to keep on moving. When we talk about seafarers who are complaining about age limits, I imagine they're mostly ratings who are reached the age of 45 to 50 plus years old. If they had continued to advance themselves and become an officer or a management level position, those are positions that typically seafarers can remain working for a longer period of time as the work becomes less physically demanding. The truth of the matter is the older you get, the easier it is to fall to injury and the longer it takes to recover from injury. It does become more of a factor how well you can perform the job physically, contract to contract, the older that you get. Now, that having been said, we do have some principals that have bosun or even fitter that are over 60 years old. They believe that the performance is still commensurate, apparently. So I think that the important thing is not to focus on age limitation, but job limitation. It should be about continuing to deliver a high level of performance from contract to contract and looking for ways to advance yourself in such a way that you can move yourself into a position which actually demands less physical demands on the seafarer. Furthermore, it's one of the reasons why it's important for, I think, the seafarers to realize that there must be some effort for them to gain some understanding. And I'm not really sure where that should come from. It's certainly something that we try to educate the crew as to the nature of their employment and the importance of continuing to deliver a high level of performance.
But I think it's going to take a lot of time for this to change and people to have their attitudes shift. And maybe this idea of age limit is something that we can talk about in a way to help people gain a better understanding for the industry in which they're working. Good. This is a very interesting topic, but time out muna. Magbabalik po ang Tinig ng Marino sa PTV. Connected islands. Safe travels. Easy transport. Convenient journeys. Great destinations. Bridging the Philippine Islands seamlessly, turning them into one. Visit fastcat.com.ph. Welcome back dito sa Tinig ng Marino sa PTV. Mr. Rocha, you've mentioned about it's like performance-based. It's not really necessarily about the age of the seafarer. So what is your suggestion to all the crew who are watching right now on how to secure the future of their job, since seafaring cannot be forever? Well, if I had to say, the most important thing for the seafarers to understand is to gain a realistic expectation for what their career ought to be. And if they know from the beginning that maintaining themselves in a rating position might only give them a 15 to 20 year career. If they want a longer career, then they should try to advance themselves into an officer's position, a junior officer's position, or strive to reach a senior officer position. Those kinds of positions might see people working well into their 60s, some cases older. But at the end of the day, the most important thing is to understand that in a contractual-based employment, you're only as good as the performance of your last contract. So it's very, very important to be willing to give the best you have in every contract. And the older that you get, it just means that you're going to have to work that much harder to compete with the younger seafarers. If you really think about it, seafarers are not much different than professional basketball players. Yes. Right? They work for season to season, and each season they might sign a new contract, and then when their contract is done, they have to sign a new contract. Well, you don't see very many professional basketball players in their 40s or 50s for that matter. It's because they can't physically continue to compete. But any one of those professional players should be able to, during the time that they're playing professional basketball, earn enough and realize that, hey, I have to make this work for me for the rest of my life because I can't be a professional basketball player for my entire life. And in that regard, seafarers who can better prepare themselves, better prepare for their life after seafaring, can better plan their whole life. That's what we are doing now, to teach them to have a pattern that they will work on board a ship for about 20 years. And after 20 years, when you reach about 40, then you can retire with all the money that you earned from the ship. But if you do not have that kind of plan, you will end up a pauper even after working for 40 years at sea. There are master mariners who still do not have money, but there are able-bodied seamen who are able to save and put up a business of their own or put up a farm of their own, and then after that they were able to retire. Just like any other profession, it's really about planning your life ahead, especially with a job as taxing physically as seafaring. I think a seafarer should be able to comprehend, number one, that the situation, that there are contractual workers, and then number two, they should be able to plan ahead considering that they are contractual workers. Well, to build on my basketball analogy, it's a team sport. And it's why one of the reasons why at CF Sharp we've chosen to establish the Wives Association, the Seafarers Wives Association, because we believe that if a seafarer is going to be successful in the planning out of their life and the planning out of their finances, they're going to need the full cooperation of their spouse at home, who is the one that are oftentimes tasked with
managing the finances of the family. And so if we can also make impacts and inroads to educate the wives how to better plan these things, then we have a better chance of creating a brighter future for all Filipino seafarers. Because there is a saying that goes this way, for every success of a man, there is a woman behind it. And for every fall of a man, there is a woman in front. That's very true. Very true indeed. Because there are so many seafarers who can save their money, but because they send their full allotment and even their overtime and extra to the wife, and when they arrive in the Philippines, when they arrive home, they find out that there is no saving in the bank. That's the short-term problem that needs to be addressed for a long-term solution. Yes. Well, I think that's one of the things that really is important, is to provide seafarers somehow with the ability to understand beyond their career, basically life management skills. And especially when you consider cadets who come through as young boys, starting as teenagers, and then directly going on board the ships. You know, how do they learn about these things? Where in the training and preparation of seafarers is this included? And more so, what about their young wives at home who aren't used to handling money at all? So it really boils down to education. I think that these are life lessons that aren't always taught in school. I myself learned a lot of the life lessons from the school of hard knocks. I had to learn it the hard way. And unfortunately for the seafarers, they have different time frames to work in. It's better for them to be able to learn at the beginning so that they can start planning accordingly. And that is what you're doing in CF Sharp. You actually have a program for that. Anyway, Mr. Rocha, can you please give a message to our seafarers who are watching us right now? Well, the message that I have with regard to this matter is that there is no formal age limit. The real issue here is that the nature of the work is contractual. So make sure to take that attitude and treat each contract like it's your last contract, so that you give it your all, that you get yourself rehired the next time around. The other thing is to really have a good understanding of how long your career at sea is really going to be from a realistic standpoint. If you're only going to remain a rating, how many years is that going to afford you realistically? And then use your planning to make sure that when you do retire from your sea service, that you have something to show for it. Ang masasabi ko naman sa ating mga kabaro, bilang marino rin na kagaya ko, hindi tayo pwedeng gumawa ng isang batas na para dyan sa age limit, kasi hindi naman tayo ang magbibigay ng kondisyon. Yung ship owner mismo, kahit ang manning agency, wala sila magawa dyan. Kasi yung may-ari mismo ng barko ang magsasabi na, ikaw pwede ka pa, ikaw hindi ka na pwede. So, wala tayong magagawa dyan. Ang pinakamabuting gawin, na tuwing sakay natin ng barko, alam natin kung saan natin dadalhin ang ating pera. At iisipin natin na ang ating pagmamarino ay hindi forever. May panahon na may hangganan ang ating pagiging marino. Lalo na kung magkaedad na tayo. Samahan niyo po kami dito lamang sa Tinig ng Marino sa PTV. Connected islands. Safe travels. Easy transport. Convenient journeys. Great destinations. Bridging the Philippine Islands seamlessly, turning them into one. Visit fastcat.com.ph. It's a beautiful day to go to Mindoro today. I know, right? I'm really excited. You got a beautiful sky, you got blue waters. What more can you ask? Ngayon may experience natin kung paano tayo dadalhin ng fast cat seamlessly and safely from Bataan
kaibigan, alam mo ba na meron din palang hotel ang Pascat na ang pangalan ay By the Sea? At pupuntahan din natin yon today. So join us as we travel to Bulalakaw, Mindoro! Yeah! Let's go! Archipelago Philippine Ferries Corporation was founded to provide a vital maritime link between the Philippines' 7,107 islands. Sa pamamagitan ng FASTCAT na kanilang ino-operate bilang nag-iisang katamaran roll-on, roll-off or ro-ro ferries na nagkokonekta sa mga isla ng Pilipinas. These new vessels are the very first ferries designed specifically for Philippine water conditions. At para malaman natin kung paano napapanatili ng FASTCAT ang isang safe journey sa ating pupuntahang probinsya, kamustahin natin si Captain Ariel Binay to know more about the different destinations na siniservisyohan ng FASTCAT. Good afternoon, Cap. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, sir. Welcome aboard sa Pascat. Thank you. Pleasure Thank is you. ours. So, Cap, ilang trips po yung ginagawa nyo every day? In our duty, ma'am, 12 hours, we have 4 trips. But the Pascat operation is 24 hours. So, 24 hours in a day, 8 trips. 8 trips. Gano'ng katagal po yung bale trip natin from Batangas to Mindoro? This is 1.5 hour, 25 nautical miles. Safe ba, Cap? Safe. Ang travel natin dito? Safe po dito sa Pascat. Kaya sabi nga nila dito sa FASTCAT, it's very convenient and very safe. Totoo po ba yun, Cap? Yes, ma'am. Totoo po yun. Ano po ba yung pwede niyong sabihin para maengganyo yung mga nanonood sa atin para sumakay sa FASTCAT? Dito po sa Pascat, more stability ng barko. Kahit po maalon, safe po kayo dito at saka meron po kaming 4 engines na ginagamit dito. Kasi ang design po ni Pascat is katamaran. Dalawa po yung hull niya. Malaro siya sa alon. Tsaka ang design po talaga ni Pascat is naka-design dito sa waters at sa weather dito sa Pilipinas. Kahit umuulan at saka malakas Yes, yung oo. tuloy pa rin yung biyahe nyo. Tsaka napansin ko rin, Wendell, doon sa baba, kung saan nandun yung mga pasahero, napakalinis ng FASTCAT, pati yung CR malinis. Hindi kayong matatakot na umupo na baka matetano ka. May Opo, tsaka ang mga Pascat po na barko is lahat po ay brand new vessel. Very convenient and very very safe. And very clean. Very clean. So bukod pa sa Batangas to Calapan, ano pa yung ibang mga ruta? Bukod po sa Batangas, Calapan, nagkaroon din po kami ng mga ruta sa Bulalakaw to Katiklan, Iloilo, Bacolod, sa Cebu, sa Dumaguete papunta ng Dapitan. Meron din pong Bohol, Cebu, Matnog to Dapdap at Liluan to Lipatan. Sige, Kat, thank you po sa inyong time at thank you po sa pagdala sa amin mula Batangas to Calapan safely. Thank you rin po. We're looking forward to more rides sa inyo pong FASTCAT. Welcome po lagi po. Thank you po. Yes, Cap. Thank you po. FASTCAT gives passengers the comfort they deserve. Malinis ang bawat sulok ng barko at presko dahil air-conditioned ito. At kung nagugutom ka, no problemo dahil may mga nakahandang meals sa kanilang mini cafeteria. So ano pa ang hinihintay nyo? Let's discover the wonders of our more than 7,000 islands and hop in sa FASTCAT. Dahil sa ating bawat biyahe FASTCAT, masisiguro natin ang very fast, very safe, at very convenient na serbisyo. Sa amin pong pagbabalik ay ang ikalawang bahagi ng ating pakikipanayam o pakikipagtalakayan kay Miss Sweet Halili ng lungsod ng Tanawan sa lalawigan ng Batangas.
hindi naman sila pababayaan ng PCH. Lagi nakahanda yung tumulong sa kanila. By playing PCSO lottery games, you bring smile to their faces. You and PCSO, together we help every Filipino. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Sariaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Well, this is the second part of our two-part series on the Halilis and the city of Tanawan. Kasama pa rin po natin ang pinaka-sweet dito po sa lungsod ng Tanawan, si Miss Sweet Halili. Welcome to the show again at pagpapatuloy natin ang usapan. Discuss na natin yung nakaraan about your dad, your relations, his brand of public service. Now, dahil nawala na nga si Mayor Tony, marami pang bagay na hindi siya nagawa. In fact, at the time of his death, hindi pa natatapos yung isang major project niya, which is the public market. Now, sa tingin mo ay hindi pa natutupad ni Mayor Tony yung kanyang gustong gawin lahat para sa bayan ng Tanawan. Yan ba ang dahilan kung bakit naisip mo na sundan ang yapak ng dad mo, ni Mayor Tony, and proceed from where he left? Yes. Actually, it's one of my promise. No. As a daughter, nag-promise naman ako sa kanya kung ano man yung naumpisahan namin. Tutuloy namin ng mga anak niya. So, pwede sigurong sa ating mga televiewers, ma-share mo kung ano ba yung nasa puso, isip ni Mayor na gagawin niya? Napakadami. Napakarami. Napakadami. Kung kaya ko lang at kung pwede ko lang sabihin lahat isa-isa, aabutin tayo ng siyam-siyam, no? Pero yung pangarap ni Mayor Tony Halili sa Tanawan, na mga sinabi niya sa akin na gusto niyang mangyari, kung makakapasok lang kayo sa utak namin dalawa, ma-imagine nyo lang kung anong magiging itsura ng Tanawan in the future. Napakaganda. No, hindi talaga tayo magpapaiwan eh. At saka, to think na ang father ko, si Mayor Tony Halili, hindi dito pinanganak sa Tanawan. Pero dito siya nagpaampon. Kumbaga, nandito yung puso niya. Naipakita naman niya, naiparamdam naman niya sa ating lahat. So dito siya nanilbihan at tulad ng alam naman nating lahat ng nangyari sa kanya during the flag ceremony, no? Dito rin siya nagbuwis ng buhay. Itinayanan niya kahit alam niya na meron siyang death threats. Bakit? Pero kahit may death threats siya, nagtrabaho pa rin siya. Push pa rin siya ng push. Everything is normal, no? Yeah, hindi siya nagpapigil. No, hindi siya nagpapigil. Kahit alam niya na mayroong mga death threats siya, trabaho pa rin. Kasi inuna niya no? Ang Tanawan. Inuna niya ang mga tao. Yung mga pangangailangan ng mga Tanaweños, naging priority niya. Mas inisip niya ang Tanaweños, ang kinabukasan ng Tanaweños, kaysa sa sarili niya. Kahit alam niya na mismo siya ay tinataningan ng ibang tao. Let me interrupt you on that. 2 weeks before nga yung last meeting namin, that was about 5:45. May tumawag na isang tao niya na meron daw isang ni-rape sa Tanawan. Iniwanan niya kami sa meeting para puntahan yung kwan. That's how Mayor Tony is. Ganun talaga si Dad. Malambot puso nun eh. Siya ang nakapagpabago. At nakita naman natin lahat. Nakita na at naramdaman ng buong Tanawan. Simula naging mayor siya, ang laki ng pinagbago. Itong si Daddy kasi, ang malasakit niya sa tao talaga nang ibabaw. And for me to be here, it's the same drive, no? We have the same love for the people.
naging kaugalian na namin. Ilang dekada na kami nandito, na nakatira, na kami tumutulong. Wala kaming tinanggihan kahit isang tao na tulungan. Kaya, kumbaga nasa sistema na namin, it's in our roots, no? Na ganun talaga kaming mag-aama, pamilya namin. Kasi yun ang tinuro ni Mayor Tony Halili sa amin. You have to love the people. Can you give one or two things na sa tingin mo talagang dapat magawa mo kung sakali na ikaw na ang maging mayor ng lungsod ng Tanawan? Ang pinangako ni Daddy na hindi pa niya natatapos, hindi pa niya nakamit nang nandito pa siya is yung hospital. Hospital, okay. Yeah, dahil para sa tao yun. So yun ang unang-una na tatrabahuhin namin lahat. Well, isa yan sa naalala ko. Kaya yun ang, yun ang priority. Sinasabi niya, the old City Hall, yung daw lumang City Hall, ang gagawin niyang hospital ng city, at ang lahat ng serbisyo at medisina ay ipoprovide ng free. Yun. Oo, okay. Totoo yan. Kahit yung medical supplies, no, yung mga magbibigay ng gamot, nakausap ko naman din and willing naman na ipaabot sa akin lahat ng mga gamot na yun na kailangan. Kasi they know, hindi naman ako ang gagamit, ang tao. Okay. Para sa inyo yan, hindi para sa akin. Lahat ng ito nang gagawin namin, ang gagawin ko, ng aking, yung path na ginawa ni Dad, no? Ako na yun nandun na, sige, itutuloy ko. Kung meron pa akong kailangan idadagdag ko pa. As long as I know na wala akong sinasagasang tao, no, wala namang problema. Kasi alam naman natin na ang kailangan ng tao, ang importante. We have to meet the needs. The needs. Yes. It's not about yung wants. Wants, no. Needs muna. No? We have to cover and meet the needs. Because once we cover the wants before the needs, walang mangyayari. Other than the medical hospital, ano sa tingin mo ang next priority or may prior consideration? Well, yung mga investors, no? We have a lot of sellers even now. We're open for foreign and local investors dito sa ating syudad, sa Tanawan. Kasi yung progress and development ng Tanawan is one of the biggest priority din. Pero unahin ko yung hospital kasi yung unang-unang promise. Yung unang-unang pangako ni Mayor Tony Halili sa lahat na matagal lang trabahuhin kasi hindi na naman din ganun kadali, no? Yes. Kaya ngayon sinasabi niya yung Old City Hall kasi nakatayo na, no? So meron ng mga requirements na kailangan ma-meet. Sana narinig at narinig, nakita, naramdaman ng ating mga viewers kung ano ang feeling ng isang anak na nagnanais na sundan ang yapak ng kanyang ama. Maraming salamat. Maraming salamat din sa iyo, Billy. Thank you. It's an honor, thanks. Well, natapos na po ang ating episode ngayong linggo na ito ng Tulay at sana po ay naging kapakipakinabang ang ating mga oras at araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at maraming salamat din sa patuloy na pagsubaybay ni Miss Pitsi Ragos, ang atin pong isang kaibigan. Muli po, ako si Billy Andal, ang inyong Tulay, your bridge to understanding, peace, and prosperity.